Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And din Tita Tanya Chinita. 7 years na kami ni Carlo, pero di niya pa rin ako niyayayang magpakasal. Alakalo. Feel good morning po sa lahat ng kabisyo at suking nakikinig at nanonood sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po si Hana ng Navotas. Mula Lunes hanggang Huwebes, napapakinggan po namin ang live ang programang Mga katas ng nakalipas. Palit-ulit. Pag Friday po kasi coding kami ni Carlo. Nakamotor kaya team replay lang. Mai-share ko lang po ito ang aking katas ng nakalipas tungkol sa love life ko. 7 years ko pong boyfriend si Carlo. 3rd year college po nung una siyang nagparamdam. At nung nakapagtapos na po kami ay nakapagtrabaho na siya sa isang bangko. At doon ko po siya sinagot. Naging okay po nung una. Mang Kanor, background music nga. Dali. Sige, tuloy mo lang. O, kumanta ka. At nung nakapagtapos na... Okay, naghang pa eh. Naging okay po nung una. Yan. Taasan mo, soprano. Yun lang yung boses ko. Trixie yung paano yun. Kaso po nung una. May tukso pong umaaligid kay Carlo. Nagsimula tumagas. Hindi na magsalita ka na. Ang mga katas ng aking nakalipas. Baka makapiright yan ha. Kailangan ko pa talaga ng kape para mainitan ako. Ay, sarap talaga ng... ano nga to? Trixie, ano nga tong coffee ko today? Malay ko ikaw nagtimpla Hindi, niyan. cafe mocha. Hindi, nag-SB ako today. Starbucks. Ay, nakuan. Ang lamig talaga nagiginawa ko. I feel like nalagnangtin ako. Sana nga lagnatin tong OA. Kailangan ko ng jacket. Oy, Irish! Ba't kasi hindi ka nagdadala ng jacket dito sa office? Alam mo namang malamig dito. Sayang naman yung bavacless ko kung mag-jacket ako.
Na babae ito. Trixie, Alam mo namang malamig dito, nagpaklas-baklas ka, di puno na ng lamig-lamig yung katawan mo. nabudol ako sa TikTok. Grabe ka naman. Pinipintasan ko ba yung leggings mo? Bakit Wala na personal. Bakit nga yan eh? Pero dadaan ba si Sir Carlo kasi hiram sana ako ng jacket sa kanya? Kasi I'm cold. I feel like I'm having flu. As in, Sir Carlo, ang ganda ng jacket mo. It's so black. It's denim. Can I borrow? Cause I'm chilling. Ha? Yeah, can I Hiramin mo borrow? yung jacket ko? Yes, please. You're so gentleman kasi among our co-workers, you are the most gentleman and handsome. Pero, Ang ganda ng haircut mo today. Ay, salamat. Pero, sa iba ka na lang manghiram. Okay lang ba? Sir Carlo, Abay, may jacket ako dito. Miss Iris, gusto mo tong jacket ko, Miss Iris? ayoko kasi color black to, backless ko. Bagay lang to sa black na denim. Please, please, don't prove I'm right. Ang OA talaga. Sir Carlo, di ka Sir Carlo, tatandaan. look, I have fever tomorrow. Sige na. 37.1. Parang station. Nagbanggit pa talaga. Sige na, pahiramin mo na yan. Sige na nga. Ikaw magsuot sa arms ko. Ako pa magsuot? Siyempre, mo yan eh. Jacket man, sige na. Putol ba itong babae? Ito. Sir Carlo. Halika. Ang gentleman mo talaga. Ayan, okay na. Trixie, videohan mo kami. Trixie, picturean mo kami. Uy, ba't ko kayo pipicturan? Yung talaga babae. Ilaan mo lang! Mama ka talaga. Kanina pa kita na-picture. Ate, sa evidence ako. Ayan Sir na, okay Carlo, na. you're so sweet. Thank you. Ay, uy! Ba't ka nangis? Huwag ka mangis. Because it's my way of saying thanks. Ayaw mo ba? Ikaw na nga yung kinikis. Samantalang si Bong gusto nga niya makiss ko siya eh. Hindi lang kiss. Baka may sobra pa dyan. Sige na, Sir sige na. Carlo, Suot mo thank na you. yung jacket ko. Mamay, isasali ko na to. Thank you. You're so sweet talaga. Ang swerte ng Okay. babae. Papakasalan mo. Bitawan mo lang ako. Okay lang naman na manghiram ka ng jacket, pero huwag mo na akong ganyanin, ha? Okay lang, ha? Sir Okay. Carlo, alam mo, nag-challenge talaga ako sa'yo, kaya hindi ko pa titigilan. Sige na, alis na ako. Sige, Sir Dali. Carlo, maya ka Balik. na Uy, isali, kunin ko yung mamaya yung jacket ko, ha? Trixie, papabanguhan ko to. Uy, bad trip ka na naman dyan. Wala kang sasabihin? Di, sinabi ko na nga sa'yo, nanghiram lang naman ng jacket yung tao kasi nilalamig, baka lagnatin. Kawawa naman, baka... Bakit mo ine-explain ng detalyado? Hindi ko naman masyado pinapa-explain sa'yo na kung bakit nang hiram. Okay naman ako. Hana naman eh, ano naman tayo eh. Wala naman akong sinabi. Hiram. Ilalamig ako. Pahiram ng jacket. Sana all, no? Napaka-boyfriend material mo naman sa mga katrabaho mo. Pinapahiram mo ng jacket, wow. Grabe, napaka-special niya. Ang dami mo namang katrabaho doon na walang jacket. Bakit si Charmy pa yung pinapahiram mo? Charmy, yun, Irish pangalan nun. Irish. Alam mo? Sino si Charmy? May iba pa. Wala. Sino ba si Charmy? Ikaw na nagsabi nun. Wala na. Tama na ba? Ay, naku. Kumain ka na. Hindi ko papalampasin yung jacket na yan. Tsaka ito pa. Oh. Ano yan? Picture nyo sa Boracay. Nung last outing yan, hindi mo yan nakwento sa akin. Yung jacket na kwento mo. Okay, sige, papatawarin ko na napahiram mo yung Irish na nanghihiram ng jacket. Nakahitad nun, kating-kati naman yun. Baklas kasi ng baklas. Ano yan? Nakaakbay ka naman sa kanya dyan sa picture. Ano yan? Ha? Sino yan? Ano kayo? Ha? Bakit ka nakaakbay? Picture? Company outing? Kailangan may akbayan? Anong ginawa niyo pagkatapos niyan, yung akbayan or before?
Wala na. Bakit kayo ganyan ka-close? Wala. Anong meron sa inyo? Kasi hindi mo naman hahawakan ng tao unless may something kayo, di ba? Wala. So anong special? Ano, ha? Tama na ba? Wala nga eh. Wala Tama na, naman hindi ako titigil. Sumagot ka. Ano? Anong meron sa inyo? Wala. Nagkataon lang, mabilisan kasi. Nagkataon? Group hug. Una, Group hug? Yung katabi mo, tingnan mo, hindi naman nakaakbay. Group hug. Alam mo, yung palusot mo, hindi papasa sa akin. Ano? Mabilisang picture lang kasi Ano? yan. Wow. Wala namang meaning yan. Wala namang ibig sabihin yan. Walang meaning. Tama na. Huwag ka na, kumain ka na nga. Carlo, ang tagal na natin. Alam ko pag nagsisinungaling ka at nagsasabi ka ng totoo. Tama na nga. Huwag ka Ba't na. mo inakbayan? Sorry na, hindi ko nga sinasadya. Mabilisan, tinawag ako. Carlo, picture na daw. Di, napaganon ako We. pag picture. So, ibig sabihin, sinamantala mo yung pagkakataon Wala. Tsaka ang dami mo tatabihan. Pwede mo naman tabihan yung guard. Bakit tumabi ka doon sa babae? Kumain ka Pag na, picture. kumain ka na, Ha? please. Sige na, Tama sige. kung di ko pa ngayon makikita. Nung May pa yan eh. Take down ko na. Okay, tama na. Huwag na magselos. Hindi ako nagsiselos. Kung sa'yo ko gawin yan. Hindi nga magselos. Kumain ka na nga. Tama na. Ito naman eh. Tinanggap ko naman po ang mga paliwanag at sorry ni Carlo. Pero sa totoo lang, tita and uncle, nag-overthink na po ako lagi. Kasi hindi niya pa po ako niyayayang magpakasal. 7 years na po kami. At palagi niya sinasabi, babayaran niya muna yung sasakyan, kailangan niya ng maraming ipon bago kami mag-asawa. Kaya isang araw habang naglalakad ako sa mall, magkano dito? Ay, ma'am. Bibili po ba kayo, ma'am? Hindi na pala, ang Magtatanong lang. tagal mo kasi sumagot. Okay, Nagbago na bye. yung isip ko. Bye. Maldeta. Ang taong to, hindi pa ako nangiyaya magpakasal. 7 years na kami. Hindi ko man lang nakita na magpo-propose. Wala akong nararamdaman. Ano ba to? Hindi pa ako nangiyaya. Pag ako nag-30, tapos di pa ako niyayaya nito magpakasal. Ayoko na talaga. Yun yung timeline ko. Ayoko na. Palagi ko pong sinasabi yun sa sarili ko, pag umabot ako ng 30 at di niya pa rin ako pinapakasalan, ay makikipaghiwalay na po ako. Hanggang sa dumating na po ang pandemic at tinamaan po ako ng COVID-19. Bawal po pa nga lumabas ng bahay that time. Kaya si Carlo po ay alalang-alala sa akin. Hello? Mahal, kumakain ka ba dyan? Nakakain naman kahit paano kaso wala akong panlasa eh. Padala na ako ng pagkain dyan eh. Gusto ko nung pumunta dyan sa bahay nyo kaso hindi pa pwede. Pag maluwag-luwag na ha. Sige na, hindi ko na kaya makipag-usap. Huwag ka na mag-overthink. Alam mo nun, sinabi ko naman sa'yo, di ba? Huwag mo na akong sabayan, huwag mo na sabayan yung sakit ko. Pagod na ako sa mga paliwanag mo, ulit-ulit lang explain naman. ko lang Kung naman ayaw mo, sabihin mo. Uy, hindi ganun. Ang sinasabi ko kasi, di ba unahin ko yung kotse, bayaran. Alam pag ko na natapos unahin yun, yung kotse pag natapos, pag nakaipon. Tama na, pagod na, huwag mo na akong stressin. Alam mo, parang feeling ko mamamatay na nga ako ngayon eh. Ano ba? Sige na, pagbakante. Diyan ka na. Pagbakante, pupuntahan kita. Huwag mo na akong pangakuan. Naman Huli eh. ka lang, bawal lumabas. Sige na. Sige, pag pwede na pupunta ako dyan sa inyo. Okay? Sige na.
Ano nga atin? Carlo, kumusta ka na? Hoy, Carlo, paano ka nakalusot sa mga sa mga checkpoint sa quarantine? Di, okay na po eh. Maluwag na po, tito. Tita, tsaka... mag-swab test ka muna. Opo, negative naman po. Negative. Sige, andyan po ba si napunta ka. ano? May sakit nga naka-isolate nga doon sa kwarto. Hindi, gumaling na po siya, sabi niya eh. Maling na. Hindi tayo nag-usap sa group chat. Gumaling. Oh, Carlo. Kumusta ka na? Miss na kita. Ang ginagawa mo Dali, dito? Baka mahawa ka lang sa akin. Merong mga residue pa ako ng COVID. Tito, gusto ko po sana magpaalam sa inyo. Ano yun? Saan ka pupunta? Tara, magboborakay. Ay, hindi po. May kaakbay ka doon eh. Kasi sino yung pinahiram mong jacket ka noon? Ano yung kwento ng anak natin? Napahiram na. Ganyan mga Hayaan style mo lang ni Kanor noong bata siya eh. Hindi ko pinapahiram. Binibigay ko na agad. Style yon, mga signal yon. Kasi pag binabalik pa yan, delikado tayo. May pabango eh. Nako, tingnan mo. Sino ang pinahiram mo? Si Irish. Bakit? Ano ba? Pakakasalan ko po sana yung anak niyo. Will you marry me? Ano yan? Nagjo-joke ka ba? Hindi. Ano yan, sing-sing? Kailan mo binili yan? Sarado mall. Tagal na. Tagal ko na binili. Wala pang pandemic. Binili ko na to. Siyempre, naghanap lang ako ng time. Sinabi ko naman sa'yo, tapusin lang yung sasakyan eh. Ano? Propose ka ba? Ano man tawag dito? Sige na, pumayag ka na. Kinikilig ako sa inyo. Pwede ba propose, darling? Ng building. Ano? Sagutin mo, yes or no, ano? Ano ba tanong mo? Pakasalan mo ba ako? Ano? Oo na. Uy! Siya pa, uwi talaga nitong anak ko. Bala naman na sa nanay niya. Ang tagal ko nihintay yan, Daddy! Ang tagal-tagal nga mag-propose yan! 7 years na kami! Ayan na nga, Kailangan pa bang i-memorize yan? Miss mo na ako. I love you. Wala na selos, Huwag ka na mag-aakbay ng ibang babae. Wala na, Pero promise. okay Wala na, promise. Mahal mo ko. Mahal kita. Mahal kita. Ana. I love you. I love you. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!